Yes, my friends. Good morning. Good morning. Nangangarap ka na ba para magkaroon ng sarili mong bahay? Oy, pero pakiramdam mo ay hanggang pangarap na lang ito? Ay, nako, friendship. Baka yung pangarap, baka maging bangungot, kaya wag nang maglala. Dito na kayo to the rescue. Para turuan sa tamang diskarte para pagbabudget. Ako po ang inyong wealth coach na si Chinkee Tan. At ako naman po ang inyong madiskarte for life na mompreneur, Mamu Tintin Bersola-Babao. Kaya tara na! Mag-budget Budget tayo! tayo. Yes! Live po tayo, Mamu, di ba? Oo, present Sa na naman ang live. Chinknatics, present na naman ang mga teammates natin at mga iponarios. Live na live po tayo sa 1PH Signal TV, Channel 111. At pwede rin kayo manood sa Facebook and YouTube ng 1PH at syempre sa Signal Play app. Kaya mag-follow na, mag-subscribe, comment, like na mga kapatid. Yes, kamusta na? 44 days to go till Christmas. I know. Paskyu. Siyempre, Pasko na, ladies and gentlemen, uumpisan ko ulit. Ito na, my friends. I'm dreaming of a white Christmas, just like the one I used to be. No! Ay, ano ba? Used to know. Just like the one I used to know. No. Inggit much naman ako niyan. Sandali lang. Patapusin mo. I'm in the moment. May your dreams be merry and bright. May all your Christmases be. What? Feel na mag-lip sync tapos tinigil mo. Alam mo, Chinkee. Hindi. Mamu? Ingit ako sa'yo, may pa-echo ka. Si Papo, hindi pa inaayos yung niregalo mo. Hindi niya ma-achieve. Ano ba to? Ayusin, no. Oo, diba? Mamaya, kukulitin ko siya na i-match niya, na i-pair niya na dito sa iPhone ko para meron din akong pa-echo bago December 16, magsimbang gabi. naman. May echo na ako. Uy, ako naman ang babati ngayon, Chinkee, kasi alive na yung ating mga teammates, Chinknatics at Iponarios. Oo, syempre babatiin ko si Alberto Angel, present, si May Rivera Furaganan, na gumagawa ng mga mugs namin. Ganda-ganda ng mga mugs ni May. Coffee mugs, ha? Chinkee, paggawa ka sa kanya. Ganun Tapos, paano si Maylin Valencia, saka si Jude Munoz, saka si Revelyn, sila Resmals. Love ko si Jude Munoz. Del Sandogo, Angel Alpata, Mina Caparal. Si Wilma Aguito. Yes. Ay, grabe naman lahat. Mildred Stewart o Mildred, I haven't opened your email yet but I will find time kasi sobrang busy ko lang. Hindi ko na-check yung mga email. Dami rin, Chinkee, no? Kasi may mga spam pang sumisingit. Oo. Talaga? Anong flavor? Turkey or less sodium? Less sodium. Less sodium, yes. O ikaw na bumati sa iba kasi alam mo na, sinisave ang boses. Juliet Sales pa at hi. Go! Hi Joy, hi Maria, hi Alberto Angel again, Hill, hi Vilma Maniego, maraming salamat sa pagtutok sa aming adlaw dire sa mag-budget tayo. Jasmine Bitat, daghang salamat mong pag-abot sa aming programa. Thank you. Ay nako, ang dami natin pamimigay ngayon. Oh, by the way, talking about pamimigay, okay. Mamaya na natin pag-usapan, ha? Nagkasundo na po ang Metro Manila Mayor na ipagbawal po muna ang traditional na pangangaroling. Ayan. Hindi na pwede. Hindi totoo yan, Chinkee. Hindi totoo na dito pwede. Pwede mong gawing online. Ayan nga, araw-araw, kanina lang. Pwede. Diba? Ay, may naisip ako, Chinkee, may racket tayo. May naisip ko, alam mo naman tayo, madiskarte, do. Pwede nyo kami... Sandali lang, may sniper. Ito, may sniper na.
bantayan gising. ng mga sniper. Bantay ng mga Oo. sniper, taga-bantay natin ha. Ang tawag ko dyan sa YouTube ko, Tinspector. Dapat dito meron din. Ito, going back. Meron tayong additional racket, Chinkee. Ganito, Ano? pwede nila tayong i-book. Guys, pwede nyo kami Ay. i-book. Magkakaroling kami ni Chinkee. Online Para lang. sa pero kaibigan mo. Still, di Para ba? sa kaibigan nyo. Di ba? Pwede. Ganun. Tapos, yung ma-raise natin. Ayan Pwede. ha. Serious kami, guys ha. Kahit paus ako, itatawid ko yung mga caroling na yan basta maka-raise tayo ng Sige, funds para sa ganda isang nun. kapwa badyetarian. Kaya yung mga Ganda pa-eco mo nun. na yan, mag-practice ka rin pa-eco mo. Sample. Okay, ulit. Anong caroling ha? Kahit bawal sa labas. Okay. Yung ito. Pangit yung mga Okay. ano eh. Ano yun? Dapat senti. Ako. Sige. Pasko na, sinta ko. Kahit paus ha. Hana ko, nilisan ako. Parang mali pa, iniwan ako yata yun eh. Ako na. Kung Yan. Wala ka. Tuloy mo. Ano na ako? Hindi ko Chorus na mo. alam eh. Sa piling ko, sinta. Sinta. Paano ang Paskyu? Diba? Ano yung last? Nilisan mo ko. Sana. Sayang! Ano ba? Sayang, sinta, ang Ay, Ibig sabihin, guys, kahit pinagbawal na nga ng mga mayor na yung tradisyonal, tradisyonal na pangangaraling sa kalsada, ngayong Kapaskuhan, dahil nga sa COVID-19 infection, baka magkahawa-hawa, ito na yung ginagawa namin ni Chinkee, mag-online caroling na kayo. Kaya open na po kami for bookings, no? Mamaya, yan. ilalagay namin kung sino kukontakin nyo. Pero hindi ako nagbibiro, Chinkee, ha? Totoo yan, ako. seryoso rin ako. Oo. Pero kailangan Diba? natin mag-practice, nakakaya ang ginagawa natin. Hindi, practice. Para Gusto ko sama si Jasmine Bita, si Atea, si Aaron Santos. Yan. Pero may nakakalusot na mga sniper ha. Si Nadine Joe, si Artea, si Lynn Bocobo, gusto rin si Mama. Para sa inyo yung mga sniper. Yan. Diba? So hindi. So yun lang ha. So wala nang caroling. At syempre naman, ladies and gentlemen. Ito na. Hey. Ito na. Ito. Today is November 11. Ayan, 11/11. Nakapag-add to cart na kayo. Ako, aaminin ko. Nag-add to cart ako. Bakit ba? Ito tanong ko lang ha. Sandali lang. Ito lang tanong ko. Tanong ko kasi pasensya na kayo, hindi ako Pakita ko sa'yo. talaga. Charot. Sandali lang. Sige, Pakinggan mo go. muna ako. Naghanap lang ako ng ano. Go! Nagtatanong nga ako, mga kabadgetarian, pag ako ba nag-add to cart, let's say, ng November 9 or 10, ano yung presyo sa November 11? Magbabago ba siya? Hindi. Pero may nakalagay, less ganyan. Makikita mo sa item. Kung Hindi ano yung nga, maliless kunyari sa'yo. nga, hindi ako bumili noong November 11. Ang binili ko sa November 9 and 10, in-add to cart ko, nandun lang siya. Pero paglabas sa November 11 ba, magbabawas pa siya ng presyo o hindi? Oo, pag check out mo, iba na yung presyo. Kasi Hindi on nga. November 11, hindi ka pa nag-check out eh. So, hindi pa final yun. Pag chinek out ko na, Iba na yung presyo. At dahil nga hindi ka mahilig online, ikukwento ko sa'yo bukas kasi mamaya mag-check out ako. Para makita mo sa screen cap ko. dapat pala, iniipon ko ng November 11. Sa November 11 ako mag-check out. Check out, oo. Mag-ano ka lang, mamili ka Ay. lang. Add to cart ka lang, pero wag mo muna i-check out. Ay, Marami ganun ang- pala ako. Marami ang free shipping today, Besh. Ay, kaya pala mali ako. Lahat chinek out ko. Ay, add to cart lang. Masyado ka na excited Ito, sabi nga eh. magbayad. MB, ito isang professional to, sabi ni MB, Oh. pagkakatag post yun sa November 11. Oo, wala na. Sabi na din Joe, wala na. Mali Patay pala ka. ako. Oo. Nag-check out, masyado ka yun naman nga. excited. Sorry hindi na ako ulit. Oo. Ito. Paalala po, be safe ha. Before you add to cart, huwag magpabiktima sa add to cart ng November 11. Mas lalong huwag pa magpabiktima sa sa COVID-19. Oo. Yun. Oo, yun. Di ba? At para naman sa mga
Ay, mga badyetarian ha, na gusto talagang mag-add to cart ha, utos muna. May 10 utos ako ha, bago kayo Yun na. mag-add to cart itong Dapat November 11. 11 na utos. O, 10. Sige. Mahirap. Dagdagan natin. Number one, utos. Go. Kumalma muna at huwag masyadong excited. Number one, ha? Baka excited ka, ha? Excitement lang. Number two, tingnan ang wallet kung may pera at may pambili ka. Pagka ka naman maka-check out. Oo. Number three, 10 beses mo munang isipin kung kailangan mo ba talagang bilhin. Oo. Okay. Number Sige. 4, huwag magpasilaw sa mga discounts. Okay. Diba? Number 5, mag-canvas muna at huwag magmamadaling bumili, my friends. And number 6, huwag mag-add to cart kung bored ka lang. Paliwanag mo. O, totoo naman yan ha. O, totoo. Angel Hindi ako nag-add Alpanta. to cart. Pag bored ako, nag-add to cart ako. Pag sigurado ako sa bibilin ko. Diyos. Ganyan ako. O hindi Diyos talaga, I'm a smart buyer. Papakita ko sa mga pinabili ko. Mga pinabili Ako hindi ko, Diyos. ay nako, hindi ako Kung hindi nagre-regret. Diyos. Papakita ko sa isa-isa Hindi. yan. Mamu, kung hindi Diyos, di char. Sige, tapusin mo muna yan. Tapusin mo yan. Huwag add to cart now. Gutom at iyak later. Diba? May mga iba nag-add to cart pagkatapos nun nagdidildil ng asin kasi pambili ng lahat. Wag naman ganun. Number 8, aalalahanin po natin ang kinabukasan bago mag-check out. Mas maganda pa rin na may ipon, di ba? Kesa unang ipon. True. Number 9, iwasan natin mag-add to cart para lang makasunod sa uso. Correct Mamu, ka dyan. anong iPhone mo? Anong iPhone mo? Number ano ka na? Number ano na yung iPhone mo? 11 pa din. Libre pa din sa plan ko. Sa aking plan. Hindi ako bumibili. Pakita ko na sa binili ko na hindi ko nire-regret ha sa mga online. Sige, yan. sige. Kasi nakabili kami ni Julius dati, napakamahal sa mall. Ito nakita ko 180 pesos lang, sulit na sulit. Ang ganda. Maganda. Ito yung lalagyan. Akala 183 pesos. Nakabili kami dati, imported fa sa Farget. Wow. Alam mo, sa Amerika. Parang mga patak na 500 pesos yung una namin nabili. Meron pala sa online, 183 pesos lang. Kala mo, vinili ko yung tatlong sizes. Yung tatlong sizes, may mas maliit pa yan, 70 pesos lang. So ito yung mga hindi ko nire-regret, besh. Nakakasiya pa, nakikita ko siya sa harapan ko every morning. So yun lang, pipili lang kayo na sa tingin nyo talaga sulit na meron na kayong previous experience in the past na mas mahal nyo nabili in the past na alam nyo makakapagpaligaya sa inyo and maglalast. Hindi yung parang binili mo today, tomorrow, wala na, baliwala na siya. Wala nang use. Alam mo, may nabili pa ako, power bank, Chinks. Una, akala ko, sabi ko, naku, baka fake to. Kasi layo ng presyo sa orig. So, malamang sa malamang fake. O, ito, may tip ako sa inyo, number 11. Tignan nyo yung reviews ng produkto. Huwag kayo basta, ay, mura, bili. Hindi. Uy, titignan nyo. Hindi lang, ba't na number 11? Wala pa ako sa number 10. Sige. Inunahan na ako. Number 10 muna, siguraduhin sulit Ayun na ang nga. i-add to cart Ayun para na makatulong sa'yo. Yun na nga, yung sulit. Yun na nga yung base, di ba? Base, sulit. Yan, di ba? At saka ito, hingi ako ng request to access kay Lance kasi hindi ako makatype. Ito pa number 11, number 12. Ako dapat sabi pa, ni Edgardo Talisay. Number 11, Boss Chinkee. Palagyan mo, congratulations para isipin ng tawa mo, nanalo na siya ng loto. Grabe naman talaga. Ako naman. Tingnan mo. So, Ito, papak. ano? Sige. Yun na Sige, nga. So, kailangan yung number, pwede ko na bigay number 11. 12 na, katapos na si 11, si Edgardo Dalisa, nagbigay. Okay. Gold na. Number 12. Gold. Okay. So, titingnan niyo yung mga reviews, guys. Kasi honest reviews yung mga nasa ilalim. Kung sasabihin, pangit, walang kwenta, hindi trusted ang seller, blah, blah, blah.
Yun. Tapos, wag na kayong tumuloy doon. So, pag meron nakalagay preferred, mas maganda. O eto na, bumili ako Tama. ng charging cable. Chinkee, ito, yung ganito. Charging Yes. cable. Magandang klase Yes. siya. Bili ko bago Okay. mag 11 and 98 pesos. 98 pesos. Ngayon, nasa cart ko na siya. Bibili ulit ako 5. 88 pesos. 88 siya. May 10% Wow. off today. Pero, look, hindi ko pa siya chine-check. Wala pang check. Mamaya pa lang ko i-check para dire-diretso na sa check-out. O, meron pa akong tip, Chinkee. Para hindi Ano masayang pa? ang pera. Number ano na to? Ano pa? Number ano na tong tip? 13. 13. Mas maganda talaga pag COD, guys. Cash on delivery. Kasi dati, Ay, tama. hindi ako cash on delivery. Dati hindi ako cash on delivery, chicks. Binayaran ko before i-deliver. May mga A, Ano hindi nangyari? dumating. Hindi dumating at all. O, di-na-stress lang ako pag follow up. Number 2, may sira, may damage, bayad ko na. So imagine, paano mo ibabalik dun sa sender? Di gagastos ka. Ngayon, na COD, pagdating dito, pinapabuksan ko muna. Tinitignan ko kung okay, yun ba order ko? Pangalawa, may damage ba? Para, since COD siya, hindi ko babayaran kung may damage. Bakit ko babayaran may damage? So, dapat guys, COD, yun ang the best COD. Cash on delivery. Pero alam mo, Tapos ito nga sabi nga ni number- Vilma, sabi ni Milba Maniego, pahingi na pang shopping. Pahingi na pang shopping. Mamo. Mangaroling ka muna. Mangaroling ka muna. Meron ka pa ba idadagdag, Mamu? Meron ka pa ba idadagdag? Oo, sa pag-shopping. Meron pa ba? Oo, Grabe alam ka mo, talaga, master ka, expert ka. Oo, kasi magpapasko na, di ba? So, meron ako mga nabili na very good buys talaga. Ang mura-mura, Chinkee, compared sa mall. Binili ko na siya para sa Pasko, naka-add to cart na. As in, mga 50 pesos lang, Chinks. Pero, pag nakita mo, uy, hindi siya mukhang 50 pesos. Ang ganda ng quality. Yun, Chinkee. In-add to cart. Pag alam kong makakaligaya naman. Ito sinasabi ko, Chinkee, 37 pesos lang. Ang mura-mura, Galing Set, naman. mura. So, Gagawin ko yun. Parang promoter ka ng ano. Masisira itong show natin ng dahil sa'yo. Tama na. ay nako, hindi ito na nga. Sasabihin ko siya may susumbong ako. Yung online shopping na yan, nag-email sa akin. Nag-email. For marketing affiliate. Alam mo, Chinkee, yung day ng seminar, ng webinar, wala silang binigay na link. Wala. Check ako ng check ng email. Tapos yung nag-email sa akin na babae, nag-email back ako, sabi ko, where's the link? Walang reply. So, kung sino ka naman na taga-Shopee ka na nag-email sa akin, hindi na ako naniniwala sa inyo because hindi kayo nag-send ng link. So, nawala ang tiwala ko dyan sa nag-email sa akin. Sa Kaya Shopee. nga, ito yung para sa'yo, yung nag-email. Ito yung para Yan. sa'yo. Ito yung Sige. para sa'yo. Ayan. Para may niloko leksyon. mo ko dyan. Okay, so yun, sa mga naghahanap ng pang shopping, good news, may 500 pesos kayo pwede makatalunan ngayon sa Badyet Game of the Day. Dumago na tayo sa ating Badyet Game of the Day. Pero bago yan, ipapaalam din natin na nanalo na po kahapon si Badyetary Lori Cel Bautista. Yes. Si Lori Cel Bautista po, congratulations. May present po siya kahapon at hindi lang nakita. Kaya nga, pasok na rin po. Si Ma'am Lori, congratulations again. At dahil dyan, isa na lang ang tanghaling Badyet Game of the Week today. Sagutin nyo lang ang tanong na ito para manalo ng 500 pesos today. At ang tanong ay... ano ang pinakamahabang home loan term ng Pag-ibig Fund? Pinakamahabang period. Is it, ayan, tatlo 10, 20, 30, 40 years. So, apat ang pipilian nyo. 10, 20, 30, 40 years. I-share nyo lang kung gusto nyo magkaroon ng sariling bahay, kung ilan taon ang pinaka-maximum na nyo i-loan sa pag-ibig. Mga friendship. Hashtag lang So, din lang ang ating game mechanics. Comment lang ang sagot nyo. Itag yung mga kakilala nyo at lagyan ng hashtag Badyet Game. More entries, more chances of winning. Yes. I-like, i-share ang Facebook Live, mag-budget tayo at dapat na-public po para makita ng iyong share badge. And lastly, dapat nakatutok sa aming programa at present kayo sa announcement of the winner hanggang end ng program. Kasi kung hindi kayo present, kayo ay... Absent. Bawal ang absent.
Ayan mga friendship. Oo. Mga friendship si Magoy, Zuani, si Lori, si Angel, ayan na, Nisha, ayan, yan na, nagsusulat na kayo. Oo. Again, pipiliin nyo 10, 20, 30, or 40 years. 40. Google na. Google na. Google na. My Oo. friends, ito na. Oo. Nasasabik na bumili ng property to ng lupa, bahay o kondo. Alamin natin sa What You Check. I always recommend na bago tayo magbabas talaga ng pera, pag-isipan muna talaga natin mabuti. Make sure that you are making the right decision. Why? Buying a property is one of the major decisions that you're going to make in your life. Probably you can only do this once or twice in your lifetime. So make sure before you even shell out money, alamin nyo muna itong anim na bagay. Ano po yung number one na kailangan natin consider? Number one definitely is the price. When you talk about price, it's not about the price na bibili mo, it's just how much is your budget. For example, a house, it can cost 10 million, 15 million, even 20 or even 100 million. The problem is not the price. The problem actually is your budget. Kaya ba talaga ng budget mo? Capable ka ba talaga? Kaya mo bayaran mo monthly? Or let's say monthly amortization, di ba? Kaya mo bang ibayaran mo ng cash? Depends. Kasi may mga iba, please lang, before you even sign the dotted line, napakababa po ng payment, yung monthly amortization for the first few years. Pero pag tinurn over na po sa inyo, baka doon kayo masyak at mabigla. Make sure alamin mo talaga muna ang detalye ng lahat bago ka mag-down payment. Once you make the down payment, it's not anymore refundable. It's irrefundable. Okay? So number one, check the price. Number two, intent. The next question I always ask myself, kung bago ako bumili ng property, ito ba ay para sa personal use or investment? Ito ba ay titirhan o pagkakakitaan? Pag ito ay titirhan po, ang tawag po niya ay personal use. Pag ito naman po ipapaupahan o ibibenta in the near future, ang tawag po naman niya ay investment. Ano pa talaga intent mo? So don't ever treat a property that you're living in as an investment because you will not generate income. You are not going to pay yourself in terms of living in that house. Kaya make sure na ano ba intent mo. Third thing that we need to consider before you even buy a property is location. Location. Hindi po, ay maganda location niya. Nasa malapit siya sa mall. Yes, ang question, malapit siya sa mall. Pero is it near your work? Is it near the school of your kids? Is it near on your way of life? Paano ka ba nabubuhay? Doon ba yung surrounding mo? Ba't ka bibili talaga ngayon ng bahay? Is because of that? Kung sinabi mo, yes, we're buying a house because na malapit kasi sa way of life, work and school, fine, go ahead, do it. But sinasabi mo, ay, malayo pa pala. Tapos, meron pang mga parking fees. And ay, nako, pag-isipan mo muna mabuti. Let's go to number 4. Fourth thing that you need to consider is your lifestyle. Anong bago pagkatao mo at sa pamilya nyo? Are you urban? Are you active? Or are you conservative? When you say urban, di ba? Ay, medyo gusto mong, probinsya, yung mga mapuno, nature, gusto mo naman active o active yung lifestyle mo, di ba? Di ba yung active, gusto mo talaga yung on the go ka, malapit sa mga malls, talagang malapit sa mga happenings, or conservative ka. Gusto mo probinsya lang, yung ika nga farm, di ba? So, akma ba sa lifestyle mo, yung bahay na titirhan mo siya? Number 5 na po tayo. Ano po yung number 5? Credibility of the developers and the owners. Yes, importante yan. Bago kayo maglabas ng pera, mag-research muna kayo. Check the reviews. Ito ba yung mga developer na fly-by-night? Maniwala kayo. Pagka nakabili kayo sa mga fly-by-night, di ba, undersize, at the same time, ang height dapat mga nasa 8 feet. Pagpasok mo, 6 feet, para ka nalang hobbit. Grabe yan. Kaya mag-research po kayo yung mga reviews sa online. Magtanong na rin kayo sa kapitbahay sa mga datong nakabili na sa kanilang mga projects. Talaga pag dinideliver nila on time, dinideliver nila kung anong promise talaga nila,
Alam mo, ulitin ko ang perang i-invest po natin dito ay hindi biro. If this hard-earned money, especially mga kababayan nating OFW, huwag kayong magpapadala sa matatamis na dila ng mga ika nga nagsasabi na talagang everything is okay. Di ba? Check mismo yung buyers and reviews ng mga tao. That's number 5. And last but not the least, look also at their property management or the property manager, especially if you're buying a condominium unit. Ang condominium unit nito ay tinatawag na association, meron siyang monthly dues, meron siyang monthly maintenance sa common area, di ba? Sa swimming pool, sa gym, sa clubhouse, sa elevator. Man, alam mo kung hindi po maganda ang property management, alam mo mangyari yung binili mo ika nga asset mo, magde-depreciate agad in value kasi nga hindi na maintain, hindi na pick up ang basura, sira-sira na po yung tinatawag natin na elevator, ay naku, mababa po yung value, malulugi po kayo. So these are the 6 things that you need to consider bago po kayo bumili ng real estate. Ayan, Yun. yan. Ang dami ng tip mo, ha? Marami siyang Yes. tip. As usual, diba? very useful na naman ang mga binigay mong mga tips sa amin. Dapat dito, nire-replay nila o nire-record nila, ini-screen record nila o nagno-notes sila para naaalala nila lahat ng sinabi mo. Kasi ginto yan. Dito lang sa mga budget tayo, nakukuha nyo ng libre galing sa ating expert. Samantalang pag nag-charge yan sa mga seminar niya, ay naku, ang Tama. mahal-mahal. Pero dito, araw-araw lang kayo manood. Makukuha nyo ng libre, guys. Hindi kasi ito isipin nyo mga friendship, ha? Pero bago ko paliwanag yan, syempre babatiin natin isang matigapong happy birthday. Walang iba kundi kay President Del Sandugo. Birthday pala ni Del. Oo, President namin yan, ha? Kanta. President mo yan eh. Sandali lang. Oh, Sige. go. Happy na birthday pa. Happy birthday sa'yo. Bakit walang regalo ngayong birthday mo? Diba? Diba? Sige. Happy birthday. Woo! Happy birthday. Happy birthday to you. Ngayong birthday Dahil ko mo. Sana, na. Lyrics, kalimutan ko na. Na. Happy birthday sa'yo. Yeah! Meron pa isa. Happy birthday. Sa'yo ang inuman. Aking apulutan. Happy birthday. Sana magbigay ka Mabustog mo kami. Grabe, mabalik nata tayo. Ayan na, happy birthday ha. O, si Resma, sa totoo. Si Jane, sila Mildred. O, ayan, nasa di ba? Yun, birthday ni Del Sandugo. Ipa-deliver na lang po. Okay. So, ngayon, taga-Bicol lang yan. Di ka deliver. So, lang tayo mga friendship, ulitin natin. Ha? Sabi nga ni Mamu, ulit-ulitin natin. Bago kayo bumili ng bahay, once in a lifetime lang siguro natin magagawa to. Once in a lifetime. At minsan pag nagkamali po tayo, baka magsisi po tayo. Kaya una, tignan mo natin ang presyo. Diba? Kung bakit intent, bakit mo mabibili niyan? Saan location, anong klaseng lifestyle mo, yung mga pagbibilan mo ba, talagang mapagkakatiwalaan. At the same time, yung property management, lalo na kung bibili ka ng condominium unit. At more tips pa ha, kasama sa ating mga guest expert mamaya, may guest property expert tayo, grabe mga friendship. Ha? At saka sa mga gustong manalo ng 500 pesos, sali na kayo sa Badyet Game. Ang pinakamahabang home loan term ng Pag-ibig Fund. 10, 20, 30, or 40 years, i-share na sa amin para magkaroon kayo ng sariling bahay. Gusto mo magkaroon ng sariling bahay, di ba, Mamu? Oo, naghang yung script ko. Naghang yung Google script. Ganito ang gagawin po natin, my friends. Sa aming pagbabalik, pag-uusapan namin ang isa pang eksperto. Kasama namin isang eksperto kung paano kayo makakamit ang pangarap na tahanan, yung dream house, dream property. Lamang magbalik po ang Mag-budget tayo!
yes! Nagbabang na po siyempre, ang ating programa na mag-budget tayo. Mag-budget tayo. Pero bago natin i-welcome ang ating bisita, pasadaan lang natin ang ilan mga comments sa budget question na ating pinost kahapon. At itong tanong, Yes. 29 years old na ako, nag-iipon ako para magkaroon ng sariling bahay. Ikaw, ito may mga top comments, Mamu. Go. Top comments, OFW, 45 years old, single mother, sa awa ng Panginoon nakapagpagawa ng bahay at natapos ang isang anak sa koleyo. Yan ang sabi ni Susana. At next, sabi naman ni Vix Nueles, 36 years old, may sariling paupahan, 10 more units before. Good Grabe. 12 years on counting abroad. Galing. Ang galing, May ang galing paupahan. Ito, Divina Pico, 29 years old. Ayan. At 10 years po akong kasambahay dito po sa amin. Ito na po yung pinag-ipunan at pinangarap kong bahay. Ganda. Galing, galing, galing. Galing, kakatuwa. Ako naman, Cheska sa Punon. Sinabi niya 7 years old ng aking anak at nagsisimula kami mag-ipon para sa malaki at magandang bahay. Si Erwin Caballes, 20 years old naman po. Nagandahan sa bahay ng kapitbahay. Grabe naman talaga. Ako nagsishare lang ako, speaking of that age, no? Pumasok ako sa TV, Chinkee, at the age of 23, no? Sa Badyet TV Patrol and Tatak Pilipino. Ang first ko na na-invest in, hindi invest in, na-acquire through a company loan was my first car. First car. First year ko yun, so 23 years old. Alam mo, 24 years old, naglakas loob na ako, nag-loan ako. So, 24 years old yun 10 years to pay na loan. But, pero yung natapos ko yung loan, I take pride na natapos ko siyang bayaran, akin na siya up to now. Akin pa siya, nandun nakatira ang mommy ko, pati yung aking brother, at saka yung nag-alaga sa akin, si Ate Karing, nung bata pa ako. Hi mama, hi ninyo, hi Ate Karing. Nandun pa yon. It's a townhouse. So after 10 years, naaalala ko yung loan, Chinkee, 1.2. Kasi ano siya, stand-alone na parang duplex. So yun yung loan ko loan, 1.2. So syempre dahil sa interest, alam mo na, interest, mga pumapatak na parang almost 3 million kasi nga may interest yung 10 years to pay. Pero yung 3 million na yun, na bahay na yun, na I can proudly say yun ang kauna-unahan kong property sa trabahong ito. Ngayon, 6 million na siya. So, from 150 square meters yun So, from 23 years old ako, natapos ko siyang bayaran, mga 34 years old ako. So, 1994 na yon. Ngayon, 2020 na, yung tinanong ko how much na yung property, Value. based on yung katabi niya, value, 6 million. So, hindi na masama kasi 3 million ang aking ginugol. Ngayon, 6 million na siya. Wala naman akong balak ibenta siya. Nandun lang siya. So, at least kahit pa paano, nag-a-appreciate. So, happy ako kasi 20s lang din ako noon, tulad ng ating mga tinanong, di ba, sa Facebook. I was in my 20s nang sinimula ko siyang bayaran, 24. Natapos ko siya nung 34 na ako. Yun. Ako naalala ko Mami Nakaparal at saka Irma Salvacion, naalala ko noon nung nakabili ako ng unang property ko. Ilang taon ka? 20s din? 20 plus or 30s, hindi ko nalala exact. Pero hindi ko kalimutan. Nabili ko yung dalawang property ko in cash. Cash siya. Hindi ko inutang. Toroy, cash! Oo, Kasi hindi nasa totoo. bayong? Kasi nasa bayong? Nasa bayong? Oo, talaga. Oo, yung talaga. Grabe. Nakakip-kip pa sa kilikili mo. Yung ganung Oo kaso. naman. Parang di halata. Tapos nakasando ko, nakakarusonsilyo ko para hindi halata. Hindi, dududahan na may pera. Alam mo naman kami, di ba? Hindi sa totoo lang. We are the type na ayaw namin pakita. Kasi yung ito lang Jose Hago, tandaan nyo to, Jose Hago. Lori De Jesus, ito lang ang type, ko sa inyo. Ang mga tunay na may kakayanan, hindi nagpapakita na may pera sila. Totoo yan. Yung mga low nagpapakita. Low profile. Oo. Low profile. Yung mga nagpakita gilas, yan yung mga basta. Wala akong masasabi. Basta, yung tunay, hindi nagpapakita yan. Very, very humble. Yan naman low profile. Yung hindi nila pagmamalaki na meron sila Hermes, pero dala-dala lang nila, low profile. Dala-dala lang, ganyan. Tapos makikita mo, ay, naka-Hermes ang yaman. Ay, ito mga mayaman, nakaganon, nakaganyan. Nakikipag-usap, mag-i-Instagram. Hindi nila itatag yung brand ng relo. Pero yung relo nila, 3 million. Ganyan. Oo naman. Ganyan. Kaya Mamu,
Ito na gagawin natin. Ihanda natin mga ballpen natin dahil pag-uusapan Yan na po na. natin ang basic principles ng pagbili ng property sa ating Management 101. Let us welcome Associate Director of Lee Chu Property Consultants Incorporated, Mr. Miko Baranda. Good morning, Miko. Hello, good morning. Thank you, Chinkee and Tintin, for inviting me to be part Hi. of the... Good morning. So we're all Thank you ready very much, and we're Miko. all in. Thank you also. From you today. Okay, let's shoot the question. Okay, so just give you a little background about Lee Chu first para mas may perspective lang lahat ng mga kabadyetaryan. Yes, so I'm from Lee Chu Property Consultants. We're a real estate brokerage firm. So we help yung mga tenants and landlords. We also help buyers and sellers when it comes to their properties, whether it be office, retail, residential, industrial. Bali yung full spectrum of property we cover in our firm. First question, practical ba bumili ng property ngayon ng bahay at lupa, especially ngayong pandemic? Yes or no? Actually, maganda kanina. I was watching the tips that you gave, no, Chinkee. The first question talaga that you need to ask yourself is yung risk appetite natin and yung cash position natin. I mean, can we afford to, lalo na ngayon, di ba, during the pandemic, marami sa atin, our income was crippled. So if we take out a loan, can we afford to pay the amortization of the loan? For others, swerte sila, nakapag-ipon sila ng marami, and definitely it would be a good time for them to buy property. But also, you have to consider yung intent nga. Why do you want to buy a property? Will it be end use? Kung end use yun, para lang ba sa sarili mo, or is it for your family? That will determine yung size of the property you need to purchase, or will it be for investment? Kasi kung investment naman, you have to determine paano ka makakuha ng passive income from that investment. Madali ba siyang irenta? Sino bang market, whether it be expatriates, whether it be BPO workers. So those are things that I think we need to ask ourselves before we even look into buying a property. Okay. Based on your ngayon, Miko, let's be honest and front. Siyempre, you're in the property sector. Yes. Based on your record right now, diba, ever since March, did the market soften or tumaas ba o bumaba ang sales ngayon ng property? Yeah, the sales of every developer bumaba compared to last year's numbers or compared to earlier this year. But many of the developers also, ang ginawa nila, meron na silang mga projects na sa pipeline, dinelay nila. They stopped yung capex so that hindi rin masyadong magkaroon ng maraming supply. But ang nangyayari nga is that most people iniisip nila that ang property market, especially on the residential side, has already been crippled, meaning that kung gusto mo bumili ngayon, makakuha ka ng discount ng if not 30, 40, or even 50% more than what the market price is. But if you look at the market on the ground, actually very few properties are discounted. Kung discounted man, konti lang. Kaso ang opportunity I think many developers are presenting is yung payment terms. Tama. So pinapadali nila for buyers to pay let's say dati ang kailangan mag-down payment ka ng 20% for a condo. Ngayon, they will reduce it to 10%. Then that 10% can be stretched further to more, you can pay it back in, let's say, a year. Dati kailangan upfront. Tapos yung amortization also of the remaining balance, ginagawa nila. Sa balloon payment na lang. Sa end mo na lang pwede bayaran. So, if you have the cash today, then those payment terms will really help you in terms of buying or investing in a property. So, ang ibig mo sabihin, ganito, Mamu, ako muna magtanong, medyo interesting kasi itong, Of course. itong Miko, ibig sabihin, kunyari, let's say, meron akong X amount of money, di ba? Kasi meron isa pa nga, nag-offer dati, Mamu, 4 years lang dapat mong bayaran yung sa down payment. It is stretched to 5 to 7 years. So, ibig sabihin, kunyari, meron akong X amount of money, pwede ako bumili ng 3 units ngayon at 4 na units. Are you encouraging that? I think syempre it's always good to lean in the side of being frugal, tsaka, kasi I think one of the lessons of this pandemic is hindi natin alam at any point in time pwede palang ma-hamper ang income natin or our main source of income. So marami tayong mga nag-loan, tapos at the time they were also buying properties left and right, as nangyari nga to. And ngayon, nagkaroon sila ng problema on how to pay for their loan. So it's still good to be cautious. But at the same time, syempre, if you have the funds to
to release that funds into real estate kasi real estate is still a very safe long-term investment. But of course, in anything, sabi nga kanina, if you in the lifestyle of a person, bibili ka ng property, if more than once, okay yun. But you have to really be able to study yung bibili natin. And there are a lot of factors you need to look into before buying. Okay, ito yung interesting isa pang question, Mamu. Kasi ba, maraming mga companies and organizations right now, especially nag-work from home. Diba? So, office are vacant. So, paano yung mga nagpapalis ng mga offices like sa Lichu, diba? Marami kayong mga pinapalis. Did you get affected yung dahil nga nasa work from home setup sila? Actually, that's a good question. No? Ang office space also, kasi normally when we talk about investment, we only talk about residential, specifically whether it be a house or whether it be condo. But what we've learned throughout this pandemic is yung office market is one of the most resilient markets or asset class in the Philippines. One of the reasons being is meron tayo what you call the BPO market that only a few countries have demand coming from that sector. India, syempre the US, pero ang nangyayari ngayon is that market has grown throughout the last 8 months. So kahit na nagla-lockdown tayo, many of these BPO companies have still been acquiring space. Kaya sila lumalaki is because as many countries go into recession, lalo na yung US, ang kailangan nila is to protect their bottom line and to save. So one of the fastest ways they can do that is to outsource more work in places like India and the Philippines. Kaya nangyayari, the sector's growing, nagkakaroon ng more employment here in the Philippines, and at the same time, many of those BPOs have been taking up space. Ngayon, mga ibang companies, other companies have also adopted syempre ngayon on work from home. Some of them have given up their office space, but others have also kept their office space with the intention of going back to the office once things settle down, once medyo maayos na yung situation. And many actually in the last month, medyo marami na rin bumabalik sa mga opisina nila. Mamu, may question ka ba? Yeah, I agree with you, Rico, na ang property is still the safest investment, lalong-lalo na yung lupa, yung walang nakatayong bahay. Kasi yan din yung naging advice sa akin years ago pa, na ang lupa, whether nasa paso siya o lote talaga, ganun pa talaga, or lote talaga na walang nakatayo na mga improvements. Through the years, tataas at tataas basta maganda yung location. It will really appreciate more than yung bahay pwede pang di ba Chinkee, i-maintain mo Masira. pa. Pwedeng masira pa yan through the years, pero yung lupa lang, kung gusto mo lang for investment, magandang yun. Tama ba? Up to now, yung advice sa akin noon, bago ko bumili ng lupa, tama? Does it apply up to now? Siguro yung lupa rin, of course, if you will buy land, lalo na ngayon, ang interesting fact is that nasa tayo, we've been home for the longest time for the last 8 months. Pero ang nangyayari pala, without us noticing, ang daming mga infrastructure projects na nagaganap outside. We've tracked every single project, and ang mangyayari is in the next 12 months, we would have built close to 140 kilometers of new roads, bridges, tsaka mga railway. So yung mga yun, hindi natin nakita na ginagawa siya because we've always been at home. Siguro if we were out, ang mangyayari dyan, magre-reklamo tayo kasi we will be stuck in traffic. Before, longer pa because of all these road closures. Pero one of the benefits of us being in our homes is that when we get out of it, magugulat tayo napakaraming roads ngayon that are actually near completion. So what that means is, yung dating far-flung areas, kunwari sa south, whether it be Cavite, Laguna, Batangas, dati ang nangyayari is many of the workers will rent in Makati kasi doon ang malapit ang office nila. So ngayon, if you invest in those places, especially if you follow yung infrastructure, it will actually cut the commute time and it will release more parang human capital into the economy. So yun ang one of the benefits, I think, if you buy landed properties sa malayo, is you can bank on the fact na magkakaroon tayo ng maraming projects that will be finished. But also, siguro just to add there, in any property, syempre, ang ayaw rin natin is a property na idle. Meaning na, yes, tumataas na siya in terms of capital value. Meaning na
if you buy it today at X amount, after 5 years, it would have grown 2 or 3 times. Pero what we also want to do is, especially if you talk about investment, is look at a property that can yield a rental passive income. Lalo na pag may loan tayo. Kasi we want our loans sana to be paid by someone renting Yeah. our unit. Yeah. So, baga, those are some factors we need to also look at. Yeah, talking Tama about yun, no? that, yung mga, sige. Mamu, kasi related yung, yung sinasabi ng paupahan. Paano naman naapektuhan yung mga Airbnb properties? Mamu, di ba? Nag-Airbnb ka ba, Mamu? Ako nagre-rent pag nagta-travel, pero wala akong kaya property na ako yung nagpapa-Airbnb. Kaya nga, how is it affecting that market, Sir Miko? Nico. Wala kami masyado pang data on what's happening on the Airbnb side. No? But when you talk about condominiums ngayon, I guess yung nangyayari is, yung kanina you were talking also about pricing, di ba? Parang iniisip ng mga tao sobrang baba na ng pricing. Pero actually hindi. And one of the reasons kung bakit hindi is that yung mga bangko kasi they have been deferring some of the loans, meaning yung may mga utang sa bangko, sabi nila, sige, pwede mo nang the next 60 days before you pay for it. So hindi pa natin nararamdaman yung squeeze kasi wala pa masyadong loans na nagde-default. Pero by the time that happens, let's say in the next 6 months, many of those loans will not be able, many of the people that have borrowed money will be able to pay for the loan. Magkakaroon tayo ng maraming properties that are foreclosed. But most of those properties, I think we need to also understand that they're more mid properties. Yung mga end user, yung mga usually yun ang mga meron ng pera. Yeah. But on the upper side of the market, safe naman ang luxury. Like anything naman, ang luxury would be the last to go kasi most of the buyers have the cash. They either like si Sir Chinkee nga kanina, binayaran nila ng cash yung 2 condo niya. So that's really a good sign, I think, on that particular segment of the market. Nico, yeah, that also goes to show the stark reality of our society na pag nasa middle income ka, affected ka by the pandemic, ang ending, pag di mo talaga mabayaran, mafo-foreclose. Unlike luxury properties owned by the rich people, the wealthy people, they don't even have to bother about it. Which brings me to my second point na it was nice that we had Pag-ibig as our guest the other day, Pag-ibig Fund. Kasi sa kanila, if you secure a loan sa Pag-ibig, yung chances na ma-foreclose yung property mo is very small kasi tutulungan ka nila talaga ma-restructure or whatever para hindi mo hindi maririmata yung iyong hard-earned money and property. Do you work then? Do you accept mga ganon, yung mga tie-ups or loans with Pag-ibig para sa properties nyo, mabayaran yung mga loan? Most of on the residential side, more of the mga banks ang nagiging preferred choice ng mga clients. What I've heard though today is syempre yung loan ngayon ng bangko is lower, interest rate. Ilang percent na? Ilang percent na? 5% 5 to 6% ang interest rate ngayon sa bank. Which is lower than it was back in February or January this year. Kaso, ang nagiging challenges rin daw ngayon is that many of the banks have been very strict when lending money. Kasi syempre, they wanna may extra layer of due diligence ngayon kung talagang mababayaran yung property. Yeah. Lalo na if the one borrowing, their livelihood is in a limbo. So, kahit na may intention na bumili yung iba, nangyayari is they are not approved of their loans. But for those that have been approved, of course, they'll be able to enjoy much lower, I wouldn't say na mababang ang 5 to 6%. In other countries are doing 3%. Na loan parang libre ng pera noon or even lower, but it's still much lower than compared to previous years. Wow, 3% lang sa ibang bansa, 3% lang pala. Mamu, ito lang Miko, pakinggan nyo mga kabadjetarian. Alam mo, Miko, do you agree na kailangan talaga ang choke point talaga ngayon yung bangko na para magkaroon ng bahay yung mga tao? Sana bumaba na ng 4% sa akin real number yun. 4% yan, talagang magkakaroon talaga ng resurgent. What do you think? I'm sure. And syempre, the intention naman of many people is to buy real estate, diba? From a renter market, gusto nila maging
may-ari sila ng sarili nilang tinitirahan. Aspirational rin for many people. Yeah. But also, I think yung, I mean, one of the few things na maganda rin nangyari na I think we should bring up is that in the last few months, na-approve yung real estate investment trust, yung REITs na tinatawag, meaning that you can buy, similar to how you would have bought stocks in the stock market, you can buy property stocks na it would yield dividends to many of the buyers. So if you are looking for an investment vehicle na like a choice between gusto mo bumili ng condo, pag bumili ka nitong real estate investment trust na actually right now si Ayala Land is selling, hindi na ikaw you don't have to take care of that particular property. You have a company like Ayala who will manage it, tapos mababayaran kayo ng dividendo. So those are, I think, some options that many people can look at also if they want to invest in property. Grabe, Mamu. Good, Alam- good suggestion. Thank you for that, Miko. Ay, may tanong ako, Miko. Just in case na nga, are you open to come back again? Medyo kapusin tayo ng oras. Di ba? Okay lang ba, Sayang Miko? kasi Mapagbibigyan mo 9:53 na eh. Oo naman, of course. Thank you for Oo, so Hindi, also kasi- this serves as invitation not only for you to Oo. come back, but for our budgetarian, kung meron kayong mga tanong after listening to our discussion this morning, please do comment below so that we can screen cap your questions so that when Miko comes back next time, ayan, itatanong namin yung mga tanong nyo mismo. How to acquire property, di ba, Chinkee? Isend nyo na. Oo. Isend nyo na yung mga question nyo. Siguro one last question na lang. One last question. Okay. Ano magandang itanong mo? May last question. Ikaw may last question. Ako okay na ako, natanong ko na. Sige, ito na lang siguro. Ito na lang. Siguro ito yung parang common na tinatanong. Ano mas maganda? House and lot or condo? Yeah. I think yung dalawang tanong kanina with whether yung budget and the intent, lalo na kung ano yung talagang rason mo for buying a property. If you look at landed properties, syempre if Metro Manila, konti na lang dahil very scarce ang land. So you're limited to very few options that are very expensive. Mga gated villages, ganyan. But again, yung opportunity is kahit nasa labas ka ngayon, maraming infrastructure projects na nagaganap that will hopefully reduce traffic significantly and make living outside of Metro Manila more viable. Ang condo properties naman, I would say, one of the few things I think personally I've seen and I've learned during the pandemic is yung importance of being in a mixed-use township development. Meaning nun, hindi lang residential, pero meron yung office mo would be nearby, may retail or may mall na malapit. So most of the time, yung convenience of being within a particular mixed use or township is much easier for you to move around. And yun ang nakita natin during this pandemic is because we were home most of the time, syempre gusto natin within arm's reach na lang ang mga kailangan natin. And second is, yung security, lalo na kapag township development is only master planned or property management na managed by one group, yung information that they share is more transparent. Kung wala mga COVID cases, kaya talaga yung Italy within our township, this much of COVID cases, ganyan. But if it's more isolated, more fragmented, mahirap yung data to collect. So I think the condo, especially inside townships, will be a good buy. But you also need to understand that you also look out for active developer, meaning a developer with a good track record, at saka active siya, meaning that they're hands-on. Pag hindi lang on the marketing side, pero pag na-deliver na yung product, they're with you. Tama. Yung post-sales. Exactly. And lastly, liquidity na madali ibenta. Kasi like a first-time buyer, like anyone, if pag bili mo, tapos nagkapamilya ka na, gusto mo lumipat sa mas malaking bahay, it should be easy for you to dispose na alam mong may market at the time when you sell the property. Galing Thank you very ni much, Miko. Miko. Palakpakan naman si Miko. Grabe. Alam mo, ang dami but before we let you go, Miko, and we'll surely invite you again, so you hope you can join us again. Do you have any services like consultation, seminar, all about acquiring properties? And do you have trainings for those who want to be a real estate broker?
Paano yan? Kami naman, we're always entertaining anyone that wants to know more about the market. So we do market briefings. We cover office, residential, industrial. So we have a property debt that we'd be happy to share with you and anyone that would like to request for it. To know more about what's happening to be guided and to know what's happening in the real estate, the property market. Great. Maraming salamat, Thank Miko. you, Thank you Miko. very much. Grabe, Thank you. talino. We'll see Very you again. talented si Miko, very talented, no? Mukhang talagang talentado. No, he knows his business like the palm of his hand. So, ganyan ang Oo. mga resource person na dapat meron talaga lagi para may matututunan tayo. At saka, alam mo, Mamu, at mga kabadyetarian, ito lang, hinihikayat ko po kayo na talagang kung gusto nyo guminhawa, umunlad at yumaman talaga, property is the way to go. Kasi imagine mo, papaliwanag ko itong one last na lang bago natin i-announce mga milyonaryo. Yung milyonaryo. Yung nanalo sa Hindi, alam mo, Vilma, Irma, Jean, Del, ito lang isipin nyo, name me one billionaire, isang bilyonaryo dito sa Pilipinas na wala sa property business. Sige nga. Well, Isang milyonaryo. Ayalas, yan, may properties, di ba? Mm-mm. Robinsons, may Robinsons Land, Yes. di ba? Corporation. Of course, the Cs have the SMDC, yes. SMDC properties. Manny Of Villar. course, may Century properties, di ba? May Manny Villar. Mga Tans, may Manny Villar properties. May Chinkee Si Tan Tan, meron din. properties. Chinkee Tan. Si BP, MPC, di ba? Metro Pacific Corporation, Metro property Pacific, din yun. meron din. Oo, Christine Babao Properties. Sa Cielo. Hindi nagigets nyo ba? Yeah, Wala. Walang isang bilyonaryo na wala talaga. Well, anyway, mabang usapan pa to kaya kailangan talaga pag-ipunan natin yung properties, ha? Yeah. Tapos ngayon, may nanalo na sa ating budget game of the day. Yeah, Ang kanyang comment, Mamu. Ano nung Eto kanyang na. comment? Sabi ni Irma, Nick Dao, budget game of the day. 30 years old siya. Watching from Dasmariñas, Cavite, napakalaking bagay po ang magkaroon ng sariling bahay. Mahirap pang nangungupahan kasing monthly rent po, wala namang napupuntahan. If you have a home loan, kahit nagmamonthly ka, alam mong eventually magiging sayo yung hinuhulugan mo. Very right, Irma. Dahil dyan, ikaw ang winner natin sa ating budgetarian of the day. Ang question, present ba? Present ba? Present Are ba? you present? Oo. Present. Habang nag-ano sisikapin Yes. namin na ipabalikin natin, siguro hindi natin alam. Ano mas maganda ang araw ipabalik natin? Gusto mo bukas pa natin pabalikin si Emiko kung sana kung pwede. Ayun dami nagsabi, nice para topic. agad-agad na. Para agad-agad na. Oo. Bukas na. So basta, Sige. dahil nga fresh pa yung topic, mag-type na kayo sa comments below kung meron kayong mga questions for Miko tomorrow. Tama. Para matanong Oo. namin bukas. Oo. Maraming salamat kay Thank you, Habi ni guys. Del sa grupo. By the way, ito lang friendship Today is the last day. May promo po ako ng September 11. Lahat ng online courses ko, 50% discount. Online courses ko, lahat, mga budget, Wow. basta all my online courses. Kung interesado kayo, just go to chinktv.com. That's Ako naman, chinktv.com. .com. Go. Ako naman, dahil November 11 ngayon guys, paging all teammates, Iponarios, Chinknatics, mamaya at 11:11 p.m. Join me sa aking YouTube channel, Christine Babos channel. I will go live. Chikan portion tayo guys. At syempre, ako pa, si Mamu pa, sharing is caring. May mga papremyo ako doon sa mga sasali sa akin sa YouTube live. At kukunin ko yung questions ko guys, doon sa aking latest na upload sa YouTube tungkol sa mga sorpresa sa akin ng teammates, Mamus Angels, at saka yung ating mga, yun na nga. Yun. Okay, see you tonight. See you tonight. Oo. Sige, malalaman ba natin hindi pa nagpa-present? O so bukas natin malalaman Baka talagang kasi may delay. May delay usually sa di Facebook. bale. Oo. So bukas na namin announce kung sino po nanalo. Kaya nga, Oo. kung may mga kayo, budget problem kayo, ha? Don't forget, sulat-sulat na. Magkikita tayo muli bukas, alas 9 ng umaga hanggang 10. Ako po si Chinkee Tan. At ako naman po si Mamu Tintin Bersola-Babao na bumabati ng hello sa Don ng Bayan kasi di nakacheck brigada. Bumabaw! Kita-kita tayo muli bukas dito lang sa Mag-Budget Tayo!